Buhat naman po sa Bacoor City, Cavite. At imong kapatid, Sister Cherryline Abogado. Palakpakan Praise natin the ang Lord. Panginoon. Yes, good afternoon po mga brothers and sisters, most especially po kay Brother Mike and sa kanyang pamilya, and special to Yahweh El Shaddai. So, nagpapasalamat po ako, napunta po kami rito, kasama ko po ang aking pamilya. Nakarating po kami dito ng matiwasay, wala pong nangyari sa amin sa daan. Ang ipapatuto ko lang po mga brothers and sisters ay nung pandemic, nung COVID po, lahat, isa po kami sa pamilyang hindi nakaligtas po sa COVID-19. Lahat po kami, papa ko, mama ko, ako at saka kapatid ko po ay nagkaroon po ng COVID. Nagpe-pray po kami noon na sana gumaling po kami, hindi po kami nagpadala sa ospital, sa bahay lang po kami nagpagaling. And nagpapasalamat po ako kasi yung mga anak ko po ay hindi po sila nagkaroon ng COVID. So ang pangalawa pong patotoo ay nung April 2023, isa po sa nangyari po sa papa ko at saka sa kapatid ko ay nagkaroon po ng car accident po papuntang Laguna. Malakas po yung pagkabundol sa kanila na nagdala po na yung Innova sinasakyan nila po ay na ikot-ikot po sa daan hanggang makatawid po sila doon sa kabilang kalsada po. Buti na lang po sa awan ng Diyos ay wala pong nangyari sa aking papa at sa aking kapatid. Ang pangatlo ko pong, ang pangalawa pong patotoo ay nung dahil po sa nangyari pong sasakyan na wala po yung sasakyan namin, nag-pray din po ako na sana magkaroon po kami ng bagong sasakyan dahil nung mga panahon na pumupunta po kami rito sa El Shaddai ay wala po kaming magamit. So nag-pray po ako. Nang dahil po sa pagpipray pong yon ay hindi po ako binigo ni Yahweh El Shaddai. Binigyan po kami ng bagong sasakyan. And papasalamat po ako kasi yun po yung ginagamit po namin ngayon. And sa panglima po, na papatuto ko po ay yung aming kalusugan. Nung nakarang araw po yung aking mga anak ay nagsusuka at nagtatay po. Ang ginawa ko po, nilagyan ko lang po ng oil na galing po dito kay Yahweh El Shaddai. At yung panyo po ay inano ko po sa kanilang katawan at pinag-pray ko po sila. Sa awa po ng Diyos, kinabukasan po ay magaling na po sila. At ako din po, nagkaroon po ako ng sa puso, nagkaroon din po ako ng problema sa puso at uminom po ako ng gamot. Pero po nitong January po, 2025, sa habag po at awa po ni Yahweh El Shaddai, magaling na po ako, wala na po akong iniinom pong gamot. Maraming salamat po Yahweh El Shaddai, isa lang po yan sa mga pagpapala po na aming natatamo, buhat po sa iyo. Maraming salamat po sa pagpapala at mga biyayang binibigay niyo po sa amin. Maraming salamat po. To God be the glory. Amen. Salamat sa Diyos.